Ito guys. Palinis na dito. Kasi yung tao, si Toto, mahilig maglinis yan pag tagit nito panahon. Oh. Di ba? Malinis na. Kaya ako ay nasa gitna ng kadamuhan. Ito, ang panahon ngayon. Ulan naman na naman. Umulan na naman. Di ba? Tapos yung kambing ni Biyuda, nandito. Nagsilong sila. O, di ba? La, di pa kayo umuwi ah. Oh. Diyan sila nagtago. Ayaw kasi sa kambing ng ulan, guys. Ayaw nila yon. Kaya pag mag-ulan, wala sila. Ayaw nila yung ulan. Kaya tinawag sila ng kambing. Kambingon. Diba? Oh, madal sa amin, guys. Tahimik pag walang mga tao. Pero kailan pa magkaroon ng tao dito, guys, yung mag-ano lang downtime. At nakarting manok din sa amin, guys, oh. Manok din ang bisita ko, guys. Mga manok. Diba?